Mga guys-pin, ba? Ani, kita diri mga guys-pin sa tindahan ni Madam Leslie diri sa Tagaytay. Masakop man sa Matalang. Agi ka na ta sa overview, maligaya overview mga guys-pin. Dahil ikaw, Sulat na dong. sa mga tao, habilit-bilang mo ang salita. Kulahan ka mo, kay bisan kung sa oras, natutup ako kanyang pinuli. Kung inyo siya ipalitan, kanunay sa ibisan ko, apan ka mo, unang-naan, isa lang siya kanina tulad ng mga espiritu na buti sa piling. Pagpahalay ka mo. Tawag mo pa sa kanya. Iangin ka mo binigil at pagsakrisya. Bilik ay sa kanya. Kundi ang tuloy at titipon pagpupunan. Tao ay suti ay o tawag sa ito mamusuti sa ibang mabuting araw makakain o karas sunod sa kamo kanati araw ihanap ng kawalan rapos sa Diyos di halat kasunod kundi halat biyangin mo ang inyong kabanatan. Doon ka na kanya. Ikaw ang ito. Usap ka mong naman. Pamalalim mo ayaw sa ikaw ang Nagapalong ako kanino pinakikit para makita ang kumakawa sila sa masawa. Biyakin ang inyo o tumanin ang pumasok upang palang tatawa ko ng panakisip. Kung makita ka ang pinitutukan anak sa maayang ganito. Sigok lakas po, iba mo sa ito. Ayaw ka mo kami. Kung awa ay pinipagay. Kaya ako kumunagigit o nagawa ako ay ulitin pinakis sa isang ito. Nakita, pinakis. Kausap, pipilagay ito. Pagpahinulog sinakita niya. Kung gamitin ko ang iyong siya, siya ang iyong mayroon. Dilit lang tao ang nakasaksi niya. Kaya kang pa nakasaksi. Kung naglibong siya, kaya yun siya ang karma. Di ba nga sa nakasaksi? Kung nalubog na ninyong tinunggawan daw, pamahuli ka mga ako. Kay mo rin ako. Dia bisa dimakan oga politik sosial kaya tidak kamu serius nah kung makita niyo sa sayo nagpasama siya ang pinanggap kong sinuhan maka may nagatinanggan bisa ito nagagawa bisa ito nagagigit sa tumas nalulot siya ang anak ang unang ang papunsa ang pagwalang ang ang kasi kung gaan sa inyong kamugot ang pakikita
husay ninyo, anak sa inyong kalawasan, nagpasama. Dapat ka na. Kaya ako, ito sa pangalan ko, kayo mga kasama, ang ganito, ibigay ko ninyo. Salamat. Bisa nah lain orang istri kalau Richard ang katong isa mo ba di si Mrs. ang kurungan sa Dutang Maligaya Barbio mga ka-SP, no? Ay sa ka-vlogger mga ka-SP, oh, na video-video po siya ha. Mana lang mga kawan mga ka-SP. Tagakuha na sila mga ka-SP, no? Taga Cagayan de Oro nya. Ito na yung igsoon pagto nya mato ni gusto sila mato sa Barbio sa Maligaya Barbio. Gusto ba sila makasinati sa atuang na ito ano. Eh wala pa man sila kato dito. Masakay, masakay. Ang ganda ulit yun. Ekmay. Okay, makausap may mga kasi. Masakal. Pwede rin, dito ka. Chalo ka sa ta. Suka rin si Ante. Suka. Begaton. Dalan nun. Uy, magmotor din sila? Layang. Magmotor ma? Ha? Bata. Ayan bata. Ilan na? Ano na po? Ako kulan, ibalin na po. Oo, sige. Ay mo na sila ang muli. Klaro kayo. Kumapon. Oo. Asan din sila? Dalam pong motor. Ha? Kuya, isa ba ito ano? Kaya? Remove. Ito, bata man na ni. Bata kay. Wala to na makita itong buwan. Wala na, busy sa trabaho. Baguhan para bakuhan ni cellphone ko lang kung ano ko. Jahe pag-iPhone ba? Ay, si Kuya Iboy. Dala naman na sa ako ano itong mga ka-SP. Amo ito dito mga ka-SP, no? Sa dala sa kan Gaya Barbio. Yan! Kapit yan! Dapat itaw sunod yan! Gado na. Ay, abri mo magkana ko. Sunod yan. Ay na lang, Len! Apo na lang pa nun, Len! Yapon din ang tagata. Yapon na lang dito. Sabi kami motor. Motor, bata! Ano ka? Ay, nagpunta ko ba? Kay katulungan mo. Katulungan na nakapot na dire. Baka nakatulog mo gano'n ito. Nakatulog ba? Sabi ko, bata sa Francis. Patapok ko mga bata. Gusto ko mga motor diya. Nagdugay kita kabalik diri mga ka-SP, no? Sa kan Gaya Barbio. Sa agawas. Taga Cagayan na sila mga ka-SP. Mga itong iksoon sa pagtuon. First time nila kasulod diri ng pita. Kaya naghangyong sila nga mato sila diri kay wala pa sila kasinati sa among nasinatian. Kasinatian din eh. Kay
Pirmi waya to diri mga ka-SP no. Wala pa na isang Agad to. Kanang in-upload ako sa Facebook. Dahil sa atong Facebook. Profile o sa in-upload sa YouTube. Mga antique family. Ate, taas kayo kaya ni. Tagang kita karon mga SP. So, hindi wala pa kay kauban kan. Kauban wala kauban. Adali ko lang yung tabi ko taas. ang motor ha. Ay, papakita lang ang motor ha. Ano ang motor dia? Ang puti. Gamay. Bagay, anad mo po ng motor nito. Kaya kung kusog mo itong motor, inyo pa rito. Request to. Ha? Request to Oo. motor. Mas kuyaw pa to dito. Kaya kuha na yun, ispalto. Street code. Street kayo. Yung motor ito kasi kurman mga driver ito. Pamuriso rin ito na. Diyan, nasaan pagarilo dyan? Sa mga rescue. Ha? May espiritu. May patay din yung espiritu bago patay doon. Ano ito mahimo? Nga, dahil po yung mga espiritu nga kanang. Ito kangin. Doon na lang ka po. Ate, makasaka na ko din eh. Mabili na kung kabala. Isa na lang panahon na lang ipaabot. Duha na lang kamangko. Lagan sila. Welcome sila. Bigan pa dito. Gamano ba ito dito? Gamano ko bilang kasi. Ginabano ka? Wala ko rin naman. Dahil, gilihan sa nag-anak. Nga sa inyo nila. Wala na. Hindi naman ako sinog. Para may makasabot nila. Jadi, tingog na madunggan niya sa inyong danuyan. Nga siya, pero kasi sa mata, kita na niya madunggan sa kasabot. Ako na dito. Kaya siya, pasabot siya niya. Ha? Kita makasabot gusto. Sa pagsabot niyo, nakakita mo na nagyaw-yaw. Makadungog mo, balik ng padopan na rin, handlock mo. Kung nari mo ito, gagan mo na gani mo. Kaya dapat ka na. Kisa-kisa mo itong patayin dito. Diba? Bago na yung dito. Bago na yung mana naman siya. Ganyan niya. Nagmahin siya ba nga pala puno na. Dire, magtambal ko dito. Ako loy, kung tanaw mo kasi na kita na. Manang ko na namatay. Hindi ko mo adto buhat ako pa tumabot ko. Kita mo na po sila. Mga miid manggamit sila ng mga pastor mo pare nag-busy dito sa kuya. Dahon daw mga tao po alas na. Kapit na sa man. Sila na nga mahal siya wala na ko. Kamu mahal? Wala eh. Sabukan po ko, kaya napandungan mo. Sige po bukan. No, nasipiat man ko, no, nasipiat mo. Okay, sabihan ta mo. Kalang ako'y magbuot ni mo. May bata, day. Kaya sinabi ko, o niya, ito magasak.
Anak kay Kalibuelo sa hindi mo kabalo ba sagot sa kasing-kasing. Ikaw yan sa ginawa mo. Kalibutan mo. Ako slipper. Slipper. Ako, Kaniyo kani, kato. Wala magbalik kung tingala mo nga. Sunod-sunod na ako. Madungog man ako si Pablo. Hindi ka madungog kadunggan. Dito. Kanawa ko na ako ni Sunday kasi pas. Kung nag-visit mag-Biblia, Sunday ko ninyo, wag na ko isulti mo na sa Biblia. O kana. Gawas ang ginoang na ako kay katulungan na tayo. Manang ako nagwali ko dili ko pareha sa mari nga natin interes ninyo paghuman ato din ko sa kay halad karon yun na ako karon di ba asay laba asay unahon ang halad ug ang di ba na mga pars magtutulo sa balaw ug mga pagkarugin na asa ba una halad karon diyan na karon kasi nga tinuod lang ka na nagamahan na matay sila. Gumahan. Wala nga, sulti ninyo. Hindi maminok sa gaya. Nakadungog naman siya sa gaya ng dandang ko. Pero wala siya pandungog. Eh, nalang ko na pandungan ko din. Wala. Sabi ko na hindi ko. Malaking salig naman ko tinapos. Tanawa na yung abot sa damo ng kalibutan. Kadang mga espiritu nga ipagubay na rin, pabantay diri. Mga na. Ito sa una-una, ikaw no? Dula-dula. Lisod ang atuwa, kaya dili ko parispari ka nagdula-dula, pasto nagdula-dula. Dula-dula naman na ila, kapag mabiyaan mo diya. Ang giwali. Sulok-sulok dula no? Sungka ba? Dito makita sa kano. Di mo magdaog. Iya mo magdula-dula da. Dusok diri. Kao na po diri. Ya pail na po. Kumapil din ako. Pail na po. Usam na po. Dahil na po nga. Hindi pati. Wala nga. Ako nakasok. Wala na pasapot ako yung makaluwas. Pero ang nagdula-dula ninyo, mayroon din kami ang makaluwas. Nagsulti lang po ninyo sa kasipulungan. Kamukit po. Tama? Pero kung ako yung gubantayan, nagwali ko akong kaluwas ninyo. Niglakaw ninyo dire. Na, limot na skala. Dili, mawagin na siya, kay mawag na sa kramin. Kapo kayo na, kay pag-abot na dito, kay bibigyan ng gamiton. Kasama kanin, sabi ka, itahod na yun. Ikaw maulawin, buko lang kayo, nagmaka na. Mukha na ka na ito. Kanang sulat sa basaw. Ulaw ka. Hindi na ano yung isa ka. Mag-espirituhan na naman ka, makita naman yung kanang anak basahon niyo. Wala baka naman ka. Tanawa, nagdumot. Nagdumot ka ni ko namin. Mga nangayaw din mo dumot, paglibak, nabuhit, karon di bakon ko nga buhit ko. Karon mo ato kong Amerika. Kunya, nagtinga-tinga kayo ka. Anak, nagdumot ka, ninuli ba? Kunya, adtuan siya karon mo, kuha ka na. Akalay ko, dako, di mo gasto. Tayo. Ang kimog dumot. O ka, namatay ang imuhang gidumtan. Ang alang kaluton pa na nimo dito. So manapa kasama ni Pablo, isa ka na. Ang isa ka tao. Pila pud ka lugar Sa kalungsod. Daghan gipatay ni Pablo nga nagwali. Mo to adto sa skuri malapak siya. Ang gibuhat sa nagwali, mao pud yung buhaton. Karon ako patyan, daghan pa mo abot mo Cagayan. Tingnan ko nila buwang na. Mo adto po sila sa inyo ha eh. Kung magaba, inyo ako, ganun, dili mo mo to, kasi sila sige, istorya sinulay ko to. Pag abot sa panahon sa iyong kamatayan, atoon po mo niya, bawion ko namin. Tanawa itong namatay, yung akong iyan, na namatay.
ibad ko niya, niya dahil sige istorya anak dito pagkapatay niya. No, bawi ato no akong gisulti ng bit, kaya nasuko magukunin mo na anak mo po dalang istorya, bawi ano ni mo, ni sa Magbong ka diya. wala magay ka dito sa una nga buhay ka, unsa pa ka kay namatay naman ka, mao naman to ilang tuuhan tong patay. Tama? Diba, kabilin-bilin mo. Buhati kung panito yung mga kumana. Diba? Mao na po na yung tuuhan. Nga, kung buhay, di mo na to. Oo, di ba na? Nalipay po kayo para hindi po gas. Tuyo. Tanawa, minana di ka. Ito na dito mga may pangalan. Respetuhon pa mo ang tao nga patay. Kaysa buhi nga naa pa kay bahanti mo po. Nabalik. Ito bang dito? Ito. Dahol dito. Dapat. Nagsulti ko sa tinuod, nag-uol ka mo pag-ayo. Ito nag-30 Kaya ay, nakabalo na mo sa inyong sandal. Katawa ko ng pagkain mo. Pero at least, karang tanong ko. Papas ka rin. Ya, gusto pa mong malapat. Mugod pa kandong. Mahulog ka diha ha. Pila ka tubig ko. Pagkamungat. Na? Hoy, mahulog kayo may ma. Swerte kayo mo na akong giantosan mo. Giantosan nila ko na para sa mga tao. Kung abot na sa tribulation. Kung mamatay na. Gusto na pagkadaglaw. Ma! Sorry, kumabe. Ay, pag-iuba niya. Kaya, kung pang ka na. Mahulog niya ba? Ako na lang. Dili. Ako ang dili. Kapag dito sa kalibutan, ano na yung bari na. Kiring ako. Tao lang. Igamit ko. Kaya na dinun ko kami. Mubalik ako kung kinsa ko kami. Gidala ko ang akin. Kung tuwa ko, ang nagbukod sa post. Hindi padala ko sa pag-spirit. Manitod sa pinagis na sa mga. Ngayon, parang pagkita ko ang akin. Nagpagkita na ako. Gawin mo na. Nanamban ako, pinagis. Kung nanood siya, kung kaanak, ikan ka na ako. Kung nagabasa pa ko sa pagkakasal. Apan kung magpabilin ka, kung yung namin na pagkakasal, magpagupot. Pabot. Apan kung akong magpagkakasal, akong mahal. Ayaw na kong pagkakasal. Umulo ako. Salunin mo ako. Salamat po. Dalawan. Dalawan. Kung mahulog, mabuti. Apa itu? Anak, binulagan sa iba, Tama git. magbunyag ako na po. Kaya kung pumigit sa ako na po. Salamat. Kaya magbuhat ang magbuhat. Bisan siya, wala na kapos. Kung kinsa kaya karon pa matuwa na tao sa bilis anak sa iyo kasi ang salamat okay bye bye
Salamat kayo. Madam. Okay, kita apa? Kita. Sumbi mo kaulaw. Kana pay dagon magsige mo sangag nga wala daghang mo VIP ni inyong mga pastor. Ni garilyo sa ko kadali. Sabi pang nila mga ka-SP. Mga ka-SP, ani kita diri mga ka-SP no sa tindahan ni Madam Leslie diri sa Tagaytay. Masakop na siya matalang. Agi ka na ta sa overview, maligaya overview mga ka-SP no. Mga pawang nila. Pulau kayo mga ka-SP. Pulau kayo. Mani merindahan ang sauna ni Madam Leslie, Kapitan Leslie Bunhok mga ka-SP, pero maninga malusarod. Ito itong gamon din mga kaspi, mga taga-Cagayan ni sila. Mga ban, ato rin yung mga kaban, taga-diri rin yung ban diri nga nag-ban. Puros nag-ban, ban. Siguro kaya kung ganang mag-hangin yun, ulan. Selfie ka, Tingkod siya dito sa doon. Menurut Japan ng view dari mga kaspi. Tenang na sa mga tapo. Kaya sa ganda, pinamaing na siya. Sana tanawon. Resort, swimming pool dari sa Minamaing. Makita diri mga kaspi ang kuno antipas. Ya. Linaw. Gapo mga view diri mga kaspi, pwede ka mula ulit. At tindahan na ni Madam Leslie diri sa Tagaytay. Tagaytay diri sa kuno. Saka pa na sa Minamaing.